I will be your MC for today's digital parenting webinar. So for a short background po, the digital parenting is one of the programs of the DICT Cybersecurity Bureau na ang objective ay i-educate and i-equip ang mga parents on the use of ICT upang magabayan at mabantayan nila ang online activities ng kanilang mga anak. Lalo na po ngayon na may COVID-19 pandemic, a large percent of the youth are now more engaged with their devices and the internet. And kayo po, as parents, ako po kasi I am not yet a parent, you should know your duties because more than digital citizens, you are digital parents. Okay, so this morning, we will have 3 topics. So first, parenting in the digital age. Second, dangers of social media, how to be responsible digital parents in the time of COVID-19. And last, OSEC, the secret pandemic. Okay, so hopefully po, you will learn a lot from our speakers, lalo na po yung mga gustong magkaroon ng certificate of participation po. So we will have a quiz regarding the discussions. And if you have a passing mark, you will receive your certificates. Ayan po, so let's get the ball rolling. Let me introduce to you our first speaker this morning. Okay, so our first speaker this morning is my boss. Dr. Telma D. Villamorel is the officer in charge of the Critical Infrastructure Evaluation and Cybersecurity Standards Monitoring Division under the Cybersecurity Bureau of the DICT. She is a professional electronics and communications engineer and has both master's and doctorate degrees in public administration tucked under her belt. Dr. Villamorel is also an alumna of the George C. Marshall European Center for Security Studies in Germany. Having 30 years of experience in the field of ICT, she was instrumental in the creation of the Cybercrime Investigation and Coordination Center's organizational structure and was part in the crafting of the country's first national cybersecurity strategy framework, the National Cybersecurity Plan 2022, which was published in May of 2017. Dr. Villamorel is also a professor of the master's degree program for Public Administration at the University of Caloocan City. So everyone, your first speaker, Dr. Telma D. Villamorel. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat, sa mga nanonood po sa amin sa webinar namin ngayon. Digital Parenting in this Digital Age at in time of COVID. Maraming salamat, Clea, sa introduction mo. Sana po marami kayong mapulot dito sa mga presentation namin. Parenting in the Digital Age, ito po ang aking presentation for today. Ito po, yung mga 40 and above, kagaya ko, makaka-relate po tayo sa larong ito, di ba? Nung araw, ito yung mga laro natin, outdoor, luksong tinik, meron pa tayong patintero, di ba? At saka, harangan tayo. So yan po yung mga laro natin. Pero siguro yung mga 40 below at yung mga kabataan ngayon, hindi ko alam kung alam nyo pa ang mga larong ganito. Yan po tayo nung araw. Ito naman po tayo ngayon, ang ating mga anak. Hindi po tayo. Yung ating mga anak, yung ating mga apo, by the way po, sa mga nanonood po, mga nanay, tatay, lola, lolo, mami, daddy, tito, tita, at yung mga magiging magulang. Sana po, panoorin niyo po ito. Ito po tayo ngayon. Siguro po sa ating mga tahanan, nakikita niyo na ganito yung ating mga anak, yung inyong mga anak, di po ba? So lahat po busy. Pero nasa sala, nasa kwarto,
at busy sa gadget. Hindi po kagaya nung araw na nasa labas po tayo naglalaro. So nakarelate po tayo, di ba? Ganito, lalo na ngayon, ECQ tayo, ganito lahat ang ating nakikita sa ating mga tahanan. Ano po ba itong ginagawa namin sa DICT Cybersecurity Bureau na Digital Parenting? Ang objective po namin dito ay para turuan ng mga magulang at magabayan ng kanilang mga anak to be the responsible user of ICT. Hindi po namin sinasabi sa DICT na huwag gamitin ng ICT dahil yun po ang aming ina-advokasya na magamit po, maging aid ang ICT sa ating pang-araw-araw na buhay. Ano po ba yung objective natin sa digital parenting? Ang objective po natin ay maging responsible model po tayo as parents sa paggamit po ng technology. At turuan po natin ang ating mga anak to be a digital citizen. Tayo mga digital citizen na, syempre lahat tayo may cellphone, hindi nga lang isa, dalawa or tatlo. Meron pa tayong laptop, meron tayong iPad, so lahat yan. So tayo ngayon ay nasa digital age na, so tayo ay mga digital citizen. And ang importante rin po ay ma-monitor natin ang ating mga anak sa kanilang online time. Namo-monitor po ba natin ang ating mga anak sa paggamit nila ng gadget? So yan po yung isa sa ating mga layunin. So malaki pong challenge para sa atin, lalo ako sa akin din. Challenge din po ito kasi kahit na engineer po ako, syempre marami na pong technology. Marami na po yung mga IoT, AI. So yun po ba naiintindihan natin tayong mga parents? So marami po tayong, kasi mabilis po ang teknolohiya. So we lack understanding of the emerging technologies. So alam natin Facebook, pero yung ibang mga technology, medyo hindi po natin alam. At mas mabilis po ang ating mga anak dyan. Mas alam po nila ang paggamit ng ICT kesa sa atin. So by that, nagkakaroon po ng digital gap between the parents and the children. So ang isa rin pong challenge sa atin ay sobrang exposure po ng mga bata sa mga gadget. Para nga pong nakaka-addict na or naa-addict na sila dyan sa mga gadget na yan. Meron nga po akong staff na bagets pa. Nakalimutan ng lahat pero ang cellphone hindi. So ganun po tayo, kahit tayo mga parents, di ba? Kahit nga sa banyo, dinadala natin ang ating cellphone, di ba? Sometimes. Tama ba? So yun, pati rin ang ating mga anak, nagkakaroon din ng overexposure sa mga gadget. So pag overexposed na sila, nagkakaroon din ng health issues sa ating mga anak. At nagkakaroon din po ng social impairment. So hindi na sila nag-i-interact sa mga tao. So doon na lang sila nakikipag-interact sa kanilang gadget. Although ang kausap nila ay whether na dito sa Pilipinas o nasa ibang bansa. So ito po yung 10 effects lang ng gadget sa ating mga kids. So kung mapapansin niyo po, ang mga bata mainitin ng mga ulo, di ba? Maigsi ang pasensya. Hindi kagaya natin noon, mahaba ang ating pasensya. Ngayon, subukan ninyo pong kunin yung gadget niya, mag-aaway po kayo. Di ba? Pag binigyan nyo sila ng gadget, tumatahimik, di ba? So pag kinuha nyo po yan, subukan ninyo. Mag-aaway po kayo. At ito pa po, excuse lang po sa may ngayon, lalo na ngayon na ECQ tayo, syempre puro kain lang tayo at puro dito lang sa bahay. So, gadget at pagkain ay equals tataba. Diba?
Kasi nakakagutom sa bahay, ewan ko ba. Bakit pag sa bahay na laging nagugutom? So nagagadget, nakaupo lang sa kama or sa sala. So yun ang effect. Tataba tayo na hindi natin nalalaman. Obesity, sleep disorders. Ayan, dahil sa gadget, sa masyadong gamit ng gadget, yung mga bata hindi na nakukumpleto ang tulog. Try nyo po yung mga anak ninyo, kung halimbawa may sleeping time na sila ng 9 p.m., di ba? Silipin nyo po after 1 hour kung ang gadget ay kasama nila at may wifi po tayo sa bahay. Tingnan nyo po kung tulog na sila. Or minsan nasa ilalim ng kumot may umiilaw. Silipin nyo po kasi nagagadget pa po sila. So nasisira po ang kanilang tulog dahil sa paggamit ng gadget. Ito rin po, dry eye. Siyempre, laging nakatutok po sa screen. So natutuyo po ang kanilang mga mata. So pwede pong ma-infect ito kung dry ang ating eyes. Kailangan po kasi laging basa ang ating mga mata. Cancer, yun. Pag napupuya tayo, di ba, kulang sa tulog, meron po tayong mga nakikita na, di ba, sa Facebook, sa internet, na sa sobrang kalalaro sa gadget, ML, ayan, hindi na po nakakatulog at nagkakasakit at kalaunan po magkakaroon tayo ng sakit or cancer. Ito naman po, back pain. Ayan, kahit mga bata nagkakaroon na rin ng back pain kasi nga sa sobra nilang lagi lang nakaupo at di naman sila nagkakaroon ng physical activity. So sumasakit na po ang mga likod nila. Stress. Kahit mga bata pwede ring ma-stress. Hindi lang tayong mga matatanda ang na-stress dahil sa ating sitwasyon ngayon or sa mga bagay-bagay sa ating buhay. Nadidevelop din po ito sa paggamit ng gadget. Halimbawa, merong mga games na sinasalihan sila, gusto nilang manalo, gusto nilang mauna. So pag hindi nila nakuha yung gusto nila, na-stress po sila. Ito naman, tennis elbow. Siyempre nasa bed, nakadapa lang. So walang activity. Matagal yung yung elbows natin. So yun, hindi dumadaloy ang mga dugo. So nagkakaroon tayo ng, ang tawag po doon ay tennis elbow. Yun. Ito po importante. Lose track of your surroundings. Marami pong nangyayari dito. Marami po sa atin sa Pilipinas nangyayari po ang ganito. Ang mga bata po nakasaksak sa tenga ang mga earphones habang nasa kalye or nasa public places like sa sasakyan, sa bus, sa UB. So hindi po nila napapansin dahil engross nga sila sa kanilang gadget. Hindi po nila napapansin na may danger na sa kanilang surroundings. Like, hindi naman po natin masasabi, may mga tao po na nakakaisip ng hindi maganda. So maganda po yung binili nating gadget or cellphone ng ating anak. So baka po maging siya iyon ng kanyang buhay or pwede po silang masaktan or mawalan ng gamit. Sana naman po gabayan natin ang ating mga anak at sabihan natin sila na pag nasa public place, huwag namang maglagay ng earphones. Dapat alerto sila sa kanilang paligid. Diba? Kasi hindi naman tayo palaging kasama ng ating mga anak. So yon, may mga naririnig tayo sa balita, diba? Merong nasagasaan, merong nanakawan. Kasi nga hindi sila alerto sa kanilang surroundings. So ito, hearing problems. Kasi nga, pag palagi tayong naka-earphones, minsan ang lalakas pa, di ba, yung mga bagets. Ang lakas, maririnig mo kahit hindi ikaw nakasuot ng earphones, pero maririnig mo kung ano yung music na pinapakinggan nila. Yun po ay nakakasira ng pandinig.
Okay. Ito naman po ay screen time guidelines by age na ibinigay po sa atin ng World Health Organization. So ito po yung mga recommendation ng WHO. Yung pong mga bata o babies, 18 months, so wala pang 2 years old ito, di ba? 1 year and mahigit. Dapat po no screen time outside of video chatting with grandma, etc. Kung halimbawa po, katulad ngayon, kung gusto nating makausap yung mga family natin na kasama yung ating mga babies, yun po pwede. Pero wag po muna natin silang bigyan ng gadget pag ganyan pa lang po sila, mga baby pa lang po. Ayan, pag 18 to 24 months, mga 2 years old, little to no screen time is recommended. So wag po muna sana kung po pwede. Kasi po, doon pa lang po critical na yung developmental period po ng mga bata. So ini-encourage po tayo ng WHO ng physical and creative interaction with people. Dapat po tao ang kausap nila, hindi po gadget. Tayo po bilang parents, tayo po dapat or the immediate family po na maka-interact ng mga toddlers. Kung meron namang screen time, talagang hindi maiwasan kung kausapin ni Lola na nasa ibang bahay o nasa ibang bansa. Kailangan po ay malimit din natin into at least 1 hour lang po. Okay? Pag preschooler na po, 3 to 5 years old, up to 1 hour per day, okay po. So yung po mga TV time, dapat po, halimbawa, kasama natin sila, pinaplano na po natin yung ating TV time, yung bonding time natin po. Mas maganda po sana kung ang bonding time natin halimbawa sa park, magbasa ng libro, yung mga ganun po, kaysa po hinahayaan natin sila na sila lang ang gumagamit ng gadget. So ito, pag elementary school na, syempre, na to? Meron dapat ding limit. 1 to 2 1/2 hour per day. So nag-school na sila, so meron na rin silang mga homework, so dapat homework muna bago gadget. So pwede rin po natin gamitin yon para tapusin muna nila ang kanilang mga assignment bago sila mag-gadget. So pwede naman nilang turuan, pwede na nating turuan ang ating mga anak how to manage their time. Yan. Tapos, syempre, kailangan meron din silang enough sleep. Make sure media does not take the place of adequate sleep, physical activity, and behavior essential to health. Yan. Yan kalimutan sa mga may anak po na nasa okay. Pag middle school na po, eto mga teenagers na po, 11 to 13 years old, up to 2 hours per day lang po. So kasi ngayon, sa mga age na ganyan, alam na nila yung balance, di ba? Concept and understanding of balance. It is up to the parents to help them, nasa atin pong mga magulang, on how screen time fits on their schedule. Kung nagbi-video game na ang ating mga anak, turuan po nila at ipaintindi sa kanila yung moderation kasi nga po sabi ko nakaka-addict po yung mga video games. Ipaintindi po natin sa kanila ang ng mga oras. Sayang at dapat gamitin ang kanilang mga oras. So everyone in the family. So participate, sana po ini-encourage namin ang mga magulang to participate in regular physical activities. So yun po, magsumba tayo, maglakad, magbike kasama ang mga anak natin, magpunta sa park,
mas maganda po yung bonding para po sa ating pamilya. Limit screen time for 2 hours per day. Baka naman po kasi tayo yung mga pasaway parents, more than 2 hours po tayong nakababad sa ating mga gadget. So, hindi po natin matuturuan ng ating mga anak kung ganun tayo. So, kung ano po yung gusto nating ituro sa kanya, ipapractice din po natin. So, mas maganda po na magkakaroon po tayo ng conversation or mag-a-agree ang ating mga anak, tayo as parents, na ano lang ba yung allowed sa atin na screen time. Okay. Halimbawa po, mag-designate tayo kung halimbawa during dinner time or pag kumakain tayo, dapat po, ako po, inaano ko na during dinner time dahil doon lang tayo makakapag-usap. Pag halimbawa pong nagtatrabaho tayo, so doon lang po tayo may time para mag-usap with our children. So yun, wala munang gadget. Usap muna tayo face to face. Mas maganda po yun. Managing screen time at home. Meron naman po, kung meron din po kasing mga parental control apps na makikita tayo kung gusto nyo po na ma-monitor or ma-manage yung screen time ng mga bata, yung mga elementary and toddlers natin. So pwede po tayong maggano ng app. Removing or shutting off the digital device in child's bedroom 2 hours before bedtime to enforce the limit and encourage a consistent sleep routine. Kasi nga po, masama yung hindi nakakakumpleto ng tulog ang mga bata, 'di ba? Dapat mga 10 hours sila natutulog yung mga bata. So kung katabi nila yung gadget nila sa bedroom, distract sila, hindi sila makakatulog ng tamang oras. And providing nutritional support against the harmful effects of blue light on the eyesight. Sinabi ko nga po kanina, nakakasira ng mata ang sobrang exposure sa gadget, sa screen. Okay, yan po yung mga recommendation po sa atin ng WHO. Okay, ito lang po naman yung tips namin. 7 steps to good digital parenting. Yung mga tips po namin. How to be a good digital parent. So back to basic po tayo. Listen to your kids. Pakinggan po natin sila. Iba na po ang mga bata, hindi kagaya natin nung araw. Isang sit-sit lang ng magulang o tingin lang, makukuha na o tatahimik na, uupo na sa isang tabi. Ngayon po, iba na ang mga gusto ng mga bata. Huwag po nating i-impose kung ano yung gusto natin sa kanila. Pwede naman po tayong mag-usap, di ba? Pakinggan po natin sila. At pwede naman po natin sila makuha sa magandang usapan. Di ba? So, educate yourself. So, sabi ko nga, yung mga medyo non-techie, pwede naman po tayong magpaturo sa ating mga anak sa mga ICT, di ba? Mag-aral po tayo. Huwag po tayong matakot. Kasi para bonding moment na rin po ninyo kung tinuturuan po tayo ng ating mga anak. Hindi naman po masama yun. Lalo na sa technology. Mas advanced po sila kesa sa atin. So, mas okay po na matutunan natin yon sa kanila. Bonding moment pa din. Use parental controls. Ito po, pagka sinabing halimbawa 9 o'clock po, 9 p.m. matutulog na, so matutulog na po. Or pag sinabi po natin na kailangan muna na mag-aral sila or maggawa ng assignment before gadget, dapat po papatupad natin kung ano po yung mga rules na sineset natin sa bahay. So yun, pagka meron tayong rules, syempre susundin din natin. Tayo bilang magulang, kung ano yung rules sa bahay, yun din yung i-apply natin. Kung mayroong hindi sumunod, bigyan din po natin ng sanction. Halimbawa, pag
lumabag siya dun sa ground rules natin sa bahay. So halimbawa, one day, hindi mo magagamit ang mobile phone mo, ang iyong gadget. So yon, maaanuhan po natin ang mga bata na susunod sila. Doon naman po sa mga nanay din, ito madalas po kasi ang mga nanay dito, mga stage mother eh. Friend and follow but don't stalk. Yung mga nanay po ba, friend nyo po ba yung anak nyo sa Facebook? Alam nyo po ba kung ilang account ang ginagamit nila? So, minsan po kasi yung mga anak natin, iyak si mami, unang-unang nagko-comment. Minsan po, nag-post yung anak mo, naka-bathing suit. Siyempre, proud siya na sexy siya, di ba? Ikaw naman po, nanay, unang nag-comment, anak, ang sagwa ng suot mo. Tapos dun mo pa inilagay sa comment, version dun sa Facebook. So mapapahiya po yung ating anak. Wag po natin silang stalk. So kung gusto nyo pong sabihan yung anak nyo, personal po or PM po, wag naman po dun sa wall mismo. Kasi mapapahiya po yung ating anak. So igagalang din po natin sila kung gusto nila. Kung gusto natin na igalang po tayo, igalang din po natin ang kanilang karapatan. Explore, share, and celebrate. Ayan. So mag-explore po tayo. Sabi ko nga kung nagpapaturo tayo, so ano po tayo? Mag-explore po tayo sa internet na kasama po sila. And last po, be a good digital role model. So kung ano po yung pinapatupad natin at ano po yung gusto nating maging, dapat po tayo po yung role model as parents. Kasi tinitingnan po tayo ng ating mga anak. Sila po ay susunod sa atin kung tayo po ang model. Ayan. Ano po ba ang parent? Ayan. So napakalaking bagay po, napakalaking responsibilidad ang pagiging magulang. So ito po, meron tayong acronym para matandaan natin ang ating responsibilidad bilang magulang. P, provide opportunities for a variety of offline activities. So encourage po natin ang ating mga anak. Halimbawa po, mag-drawing, magbasa ng libro, lalo na po nandito sa bahay or mag-exercise tayo ng sabay-sabay. Activate A. Activate parental controls in all computing devices. So siyempre, under pa naman sila sa ating supervision, so pwede tayong magkaroon ng parental controls. R is for role model for good digital habits. Baka naman binabawalan natin ang ating anak, pero tayo naman ay nakababad din po sa gadget. So, kailangan po role model tayo. E, establish the ground rules for your child's internet use. So yan, magkakaroon tayo ng ground rules sa ating paggamit ng ating mga anak ng internet. Navigate the internet and navigate the internet with your child or children to understand his or her use. So dapat andun tayo, gabayan natin sila pag nagnanavigate tayo sa internet. Kasi marami namang information na makukuha sa internet talaga. T, talk with your child about his or her internet use. So pag-usapan niyo po. Samantalahin po natin ngayon na nasa ECQ tayo. Marami tayong time para mag-usap sa bahay. Kasama natin ang ating anak. Napakalaking bagay po na maging nag-uusap tayo sa lahat ng anong bagay, anong gusto nila, anong gusto nilang makita sa internet. So para po magabayan natin sila ng tama. Okay? So ito po, si Lisa
Guernsey, director of the Early Education Initiative of the New American Foundation, shares the 3 C's of good media use. Sabi niya, be choosy about the content that your children are looking at. So titingnan po natin kung ano yung tinitingnan, ang gustong makita or ine-explore ng ating anak sa internet. Be aware of the context. Ano po ba? Dapat nababalanse po. Be alert to the needs of the child. Kailangan din minsan may limitation. Mas mainam na may FaceTime, yung face-to-face na parents and children bonding. Nag-uusap tayo, lalo na yung mga may growing kids. So yun po, mas kailangan nila ang ating gabay. So yan. Meron po kaming Facebook page na Cybersecurity. Diyan po pwede po kayo mag-message sa amin. May mga tips po kami diyan kung ano po on how to protect yourselves in online. Yan po. Use of password. So yung mga child safety tips, yun po online. Yan po. So i-like nyo lang po. Puntahan po nyo yung aming Facebook page. At marami po kayong mababasa doon, matututunan. At kung pwede rin po kayong magtanong o mag-message sa amin at sasagutin po namin kayo. So yan. Huwag po nating gayahin yan mga parents. Makapag-Facebook lang si nanay, nilagay na sa bulsa si baby. Huwag po natin siyang gayahin. Dahil nagchat-chat po kay kumare. Gusto ko pong iwan ito sa inyo bago po matapos itong aking talk. Gusto ko pong iwan ito sa inyo. Ang cellphone nyo po, pinalitan na ang ating relo, di ba? May watch na tayo dyan sa ating cellphone. May camera, may calendar. Minsan nga po, mas alam pa nung cellphone natin ang mga activities natin kaysa sa sarili natin, di ba? Alarm. So lahat nandyan na, di ba? Andyan na rin yung mga emails natin. But don't let it replace your family. Yun po ay hindi pwedeng palitan ng kahit anong bagay. Lalo na po ngayon, marirealize po natin ito. Napaka-importante ang ating pamilya. Huwag po nating hayaan ang cellphone natin or ang gadget na yan ay palitan ng ating family. So yun po. By that, salamat po sa pakikinig sa panonood sa aking presentation. Okay po. Thank you po, Ma'am Telma. Ayan, Mariwan. So ayan po, may overview na po kayo on parenting in the digital age. Sana po madami kayong natutunan kay Ma'am Telma, lalo na po yung information on screen time. Sabi nga po sa presentation niya, wala po sana munang screen time ang mga babies. Tapos 2 hours po. 2 hours po 2 hours po ang maximum ng ating mga 11 to 13 years old. Recommended po yan ng World Health Organization. Ngunit, ilang hours po nga ba talaga tayo? So malalaman po natin yan sa next discussion. So let's go and start the next topic. So our next speaker is also a mom and a very good friend of mine. Okay. So allow me to read her profile. So Miss Diana Jean is the lead for the Cybersecurity Bureau's awareness and information campaigns, focusing on the National Cybersecurity Plan 2022's fourth key imperative, the protection of individuals. She is also part of the Cybersecurity Policy and Standards team. Ms. Diana Jean is a graduate of the International Cyber Law and Cyber Operations Training course by Cybersecurity Agency of Singapore and also served as a Philippine delegate in the cyber strategy development of the U.S. Air Force and Armed Forces of the Philippines.
Before joining the DICT, she was a systems specialist for more than 4 years, where she was exposed to different business solution systems, a trainer of the business solutions and systems integration in a private company. She was awarded more than 3 times as her different project proposals were valuable contributions to an international firm. She's now working under the Critical Infrastructure Evaluation and Cybersecurity Standards Monitoring Division of the DICT Cybersecurity Bureau. Ms. Diana Jean has a bachelor's degree in business administration, major in management. So everyone, welcome your second speaker, Ms. Diana Jean P. Faustino. Thank you, Clea. And again, I'm Diana Jean Faustino. And good morning po sa ating lahat. And by the way, I would like to thank everyone na nagbigay ng mga oras nyo para sa amin and join us dito sa aming webinar and advocacy na ma-help kayong mga parents and guardians to protect our parents and be a digital good parent. And today, I will be discussing the dangers of social media, lalo na ngayong during COVID-19 pandemic. And here's my presentation. And again, I will be discussing dangers of social media and how to be responsible digital parents in the time of COVID-19. And today, since meron tayong ECQ or the Enhanced Community Quarantine, we stay at home mostly, di ba? And then, so staying at home, it also means more on gadgets tayo. Screen time, internet use is increased. But alam naman natin na ang ICT or the Information Communications Technology or the internet is part na ng over everyday life natin. So home, sa work, sa business, yung mga online selling natin, and even sa school. So ngayon, stay at home tayo, mga kids natin, and even us is tutok tayo ngayon sa ating mga gadgets. And to prove that, here's the data from the We Are Social. It shows the people spending more time with their devices. Unang-una na dito is yung smartphone or the mobile phone, which has the 76% increase. Ngayon lang to during COVID-19. Then 45% on the laptop, 32% increase on the desktop computer, and so on. Pati yung mga smart TV na, and streaming devices, games console, smart speaker, and also yung mga smartwatch. And next here, it shows naman dito sa data nito, significant changes in media habits. First is the increase in watching significantly more news coverage, 35%. Siyempre, lahat naman tayo gusto nating makibalita. Ano na nangyayari sa community, sa spread ng COVID-19, ano na yung mga DOH results na nilalabas nila, and other news. Next is 29% increase in watching significantly more films and shows on streaming services. Ito yung like Netflix, nagmo-movie marathon tayo, and hindi lang mga kids, pati tayong mga matatanda, parents, is puyatan sa mga K-dramas and other mga YouTube videos and streaming videos. And then there are 24% increase in using messenger services, which is ito naman talaga yung main use ng social media natin, is to connect sa ating mga friends, sa ating mga relatives, nami-miss mo na yung asawa mo, yung boyfriend mo, girlfriend mo. It's just a message away lang. And then, nakakamusta na natin sila. Next is 23% using social media. And then, 19% is on the televisions. Next slide, it shows naman increased social media use by age group. Kita natin dito,
pinaka gumagamit ng social media during this COVID-19 is the 16 to 24 years old or yung ating mga anak. Next is yung 25 to 34 years old, 50% increase, 35 to 44 years old, 45 to 54 years old, hanggang senior, yung 55 to 64 years old, hindi yan magpapahuli. Gumagamit din sila ng social media. And globally, ito naman, increased social media use by country. Ano makikita natin dito? Unang-una si Philippines. Hindi lang tayo text capital. Social media capital na din tayo ngayon. Since 2018. Over or more than 70 million users ang Philippines. But today, meron tayong 64% increase. And then, on the average, 47% increase naman globally. And on the list naman is sa Japan, 23% increase on use of social media. Kanina ko pa sinasabi yung social media, ulit-ulit ako. But what is social media? Let me discuss what is social media. Social media are the interactive computer mediated technologies that facilitate the creation of sharing of information, ideas, career interests, and other forms of expression via virtual communities and networks. Ano ba yung mga examples ng social media? Facebook, Snapchat, YouTube, ayan, yan yung mga example. And dito, here's the top 10 most popular social media sites in 2020. Posted by the technical Shang Laprarian on April 23, 2020 lang. Unang-una na dito is si Facebook. Based on monthly average users to. Facebook, which is the largest social networking sites globally with 2.23 million monthly average users. Next is YouTube, which is the largest video sharing social networking site where you can share, upload, and view videos with 1.9 billion monthly average users. Next is WhatsApp with 1.5 billion monthly average users, and the Messenger is also an instant messaging platform gaya ng WhatsApp which has 1.3 billion monthly average users. And then WeChat, ganun din, similar to Messenger and WhatsApp, messaging platform din siya with 1 billion monthly average users. And then Instagram, ito yung visual social media platform where you can share a wide range of content such as photos and stories and videos with 1 billion users. QQ, ito familiar to or mas known to sa China, which is a messaging app, very popular with the youngsters, and then with 861 million. Tumblr, 642 million. Ano to? Social networking, used for micro-blogging sites sa mga gustong nag-vlog. Ito yung ginagamit nila. And then, on the 9th spot is the Qzone. China din to. China platform where you can write blogs, diaries, photos, musics, and videos with 632 million monthly average users. And last is TikTok with 500 million monthly average user. It is a social media app used to create and share short form videos, mga 15 to 60 seconds videos. Ayan yung mga top 10 most popular media sites. So, social media, lahat naman ng bagay, merong advantages, disadvantages, merong benefits, and may harm. And so, here's the benefits of the social media. First is connectivity. Connectivity, this is the beauty of the social media where you can connect with anyone. Sabi ko nga kanina, lalo na ngayon, stuck tayo sa home. Di tayo pwede lumabas basta-basta, walang gatherings. So we use social media to connect with our families, loved ones, and to anyone. Then next is education.
Example is e-learning, online classes. Ito usong-uso ngayon. Ang dami ding, aside from online classes, is mga online training. And then next is benefits is help, where you can share issues with your communities or friends, groups, na pwede kang mag-ask ng help, pwede in terms of money, in terms of a rescue, ng donation, and, or advices to your friend. And then next benefit na makuha natin is, of course, information and updates. Pwede natin makuha dito what's latest happenings in the world. Kung minsan nga, mas nanonood pa tayo ng news dito sa social media instead dun sa TV natin mismo. Next is sa mga mommies, parents, or na online selling. This is a platform where you can promote your business, as social media is the largest platform para sa mga prospect buyers natin. Next is a noble cause. Ito, usong-uso ngayon. Ang daming mga nagre-raise ng funds, NGO, celebrities, or yung mga normal na tao, yung mga gusto lang mag-raise ng funds for donations para sa mga needy people, sa mga frontliners, and etc. Next is awareness, like what we are doing, a webinar. And then next is help government agencies to fight crime. Pwede na tayo kasi mag-report kung meron mga sumbong natin, kung anong mga anomalyang meron sa SAP, kung anong meron sa mga scammers online na nagkalat ngayon. By that, natutulungan natin government na mas mapabilis yung paghuli sa mga to through our reporting. And then lastly is helps in building communities. Joining online groups, pwedeng by religions, by your objectives, or by passions, etc. And then that's the benefits and the advantage ng social media. But aside from benefits, sadly, meron danger. Merong harm na nadudulot to sa atin, especially sa ating kids. Dito sa mga trending ngayon, lalong-lalo na, usong-uso sa TikTok, which is kumalat na rin sa YouTube and sa Facebook. Alam ba natin tong mga different challenges na to? Like the Andrew E. or the Banyo Queen Challenge, My Heart Went Oops Challenge, Invisible Challenge. These videos or these challenges are very alarming na nangyayari sa loob ng social media. Hindi natin alam, baka yung mga anak natin, yung mga pamangkin natin is isa na pala sa gumagawa nito. These very alarming challenges, it consists of mga sensitive and mga explicit activities or mga sensual activities ng mga gumagawa ng videos na to, and then sinishare. Ayaw na naming maglabas ng sample videos kasi nga medyo explicit siya. But if you are aware, you can ask your children, baka ginagawa na nila ito. So ayan, sample lang yan ng mga dangers sa social media. Ito, from the UNICEF, sabi nila, merong 3 forms of ICT-related harms, which is the content, the contact, and the conduct. Wherein the content, yung child is recipient lang. Example, yung anak mo naka-receive ng mga offensive messages, unwanted or harmful photo, or invitation sa mga indecent group. Contact, child as participants in adult-initiated activities. Example is, sa isang group, may mga bullying na nangyayari, and then yung anak mo is nagiging participants na. And then lastly is the conduct, which is ito yung mas nakakatakot. Yung anak mo is the victim or the actor ng cybercrimes like bullying, or nagsisend ng mga abusive, indecent images, messages, or stalking. Sila na pala yung mga actor nito or victim.
So let's check, baka yung mga kilala nating bata is kasali na pala dito sa tatlong forms ng ICT harms. So here's the common dangers of social media. Unang-una na is the cyberbullying. Cyberbullying is the use of technology to harass, threaten, embarrass, or target another person. And cyberbullying can be in two forms, the direct bullying and the indirect bullying. Sa direct bullying, example is targeted siya sa isang tao. Example, yung anak ko. Siya, pinost sa timeline niya yung edited photo. And then, doon na nangyari yung cyberbullying. Nag-comments na yung mga friends niya and other na nakakakita nun. And then, while indirect naman is, hindi siya direct na pinost doon or sinend sa isang tao. It happened, example is isang group sa Facebook nag-send ng Photoshop images and then hindi naman pinost doon sa Facebook ng anak ko, but pinost doon sa group, which is mas malaki din yung crowd, and then nangyari din yung bullying. And one bullying is there can be example of bullying like online harassment, the serious form of cyberbullying, and secondly is di tayo medyo familiar dito, which is the digital drama. Digital drama is interesting or intense conflict that occurs in the everyday world amongst people online, especially sa mga teens natin. Digital drama, to simplify, common to sa mga teens na sa isang group, nag-spread ng gossip, ng chismis, and then yung mga friends nila, naki-social na rin, pinakalat na rin yung chismis, and then hindi nila alam or di sila aware na yung ginagawa nilang messages is nagiging attack na pala dun sa isang tao, which they become bullies. And then next is the catfishing. Medyo bago din to sa atin. Catfishing is a person can pretend to be someone they're not by stealing a profile or creating a fake one to trick people over a long period of time. Example, yung picture ko, ginawa ng isang account and then ginagamit siya to mangloko ng tao or mag-add ng kung sino-sinong tao. That's the catfishing. Kaya dapat hindi tayo basta-basta nagpo-post ng mga personal infos natin. Next is scams. Ito, during COVID time, napakaraming mga online scammers na kumakalat ngayon. Like, kunwari, nakipag-transact ka, na-deposit mo na yung bayad. Then after that, deactivated na yung account nung nagbebenta. So, ang napala mo is, hindi pinadala sa'yo yung product. That's the online scammer. And marami pang uri ng scams. And next is pornography. A lot of porn videos, images, and other materials are accessible on the internet. Peer-to-peer sharing, kunwari sinesend ng mga friends sa messenger, pinopost, or merong mga porn site talaga. Sa mga YouTube, sa mga streaming sites, napakaraming pornographies. And then sexting. Sexting is sending nude or semi-nude images as well as sexually explicit text messages using a cell phone. And about 12% daw ng mga kabataan ages 10 to 19 years old have nag-send na ng mga sexual photos to someone else, pwedeng sa kakilala nila or sa FB friends nila na hindi nila totally kilala. And lastly is the online abuse or the online sexual exploitation, which will be discussed by the next speaker. Hindi natin alam mga magulang na online napakaraming offender na naghahanap lang ng mga victim, especially children. Kaya dapat aware tayo dito sa mga dangers na ito.
And then, meron naman tayong pwedeng gawin paano tayo hindi maging victim or hindi maging or makaiwas tayo sa mga cyber crimes na ito. Ito, how to be safe online. Especially gusto ko tong ituro para sa mga kabataan kung may mga anak or kabataan na nanonood ngayon. These are tips lang kung paano maging safe online. First is tell someone. Remember, walang makakatulong sa inyo kung naging victim kayo kung wala kayong pagsasabihan. We have our parents, unang-una na tutulong sa atin is sa ating mga parents. Huwag tayong mahiya or matakot or baka parents pwede namang tayo kasi baka natatakot sila. Why? Ask them. Kasi wala talaga makakatulong kung walang nakakaalam na nagiging victim na pala yung mga anak natin. Next is walk away. Walk away o stop ka muna using social media. Hindi naman mawawala yung buhay mo kung tumigil ka rin sa social media. Just pause and stop. And then next is, as much as possible, resist the urge to respond. Kasi yung mga offender na to, masaya sila na nakaka-victim sila. And hanggat nagre-reply tayo, hanggat ine-entertain natin sila, lalo silang nagkakaroon ng eagerness na ituloy yung ginagawa nila. Kasi alam nilang naaapektuhan ka. Then, after resisting, i-report mo. Meron tayong mga government agencies where you can report like PNP, NBI, DICT through our NCERT, and then NPC for the privacy naman, mga data protection. And then after reporting, kumuha ka na ng mga proof. Like screenshot mo na yung mga sinesend sa'yo, yung mga ginagawa sa'yo, and then after that, bahala na si PNP to do the investigation and then block the offender. Kung iba-block mo sila, wala na silang magagawa sa inyo. And then, next is be safe online, practice cyber hygiene. Mga kids, mga teens, please practice cyber hygiene. Kahit basic, like having strong passwords, do not expose your private or personal details, use two-factor authentication sa mga lahat ng accounts natin, and do not share your passwords, your OTP, and etc. Kahit basic lang, simulan natin para maging safe tayo online. And then, kung meron akong tips for the kids, for the teens, here's naman tips for the parents on how to keep your kids safe online. 5 lang to para madaling tandaan. First is monitor your child's online activity. Para alam ko baka mamaya may mga hindi na magandang images or makikita doon yung anak ko. So monitor your child's online activity. Monitor mo ano yung mga social media accounts niya para medyo aware ka since alam mo na yung mga danger ng social media. Next is tell your child to be careful when someone wants to talk to them online. Ito, educate them na hindi lahat ng nakikipag-friend sa anak natin, nakikipag-friend sa atin online is maganda yung hangarin niya or gusto niya talaga makipag-friend sa'yo. Let's always put sa ating mga mind na meron dyan na ang hangarin lang is makapanira, makapang-victim. Kaya always sabihin natin sa mga anak natin, be careful kung sino ina-add natin, kung sino kinakausap natin online. Next is be updated with the latest trends. Yun nga, alam na natin yung mga social media apps and other social networking sites. Kung we have time, mas i-explore natin, marami naman tayong makikita sa internet para malaman din natin kung ano yung mga meron sa loob ng mga social media apps na yun. So, alam natin kung ano ba yung pwedeng i-share ng anak ko, pwedeng mapanood ng anak ko doon. And then the fourth one is maintain an open communications.
practice natin to unang-una sa lahat. Hindi lang dahil sa social media, kundi dahil may relationship as a mom, as a dad, and then yung anak mo, always maintain open communications. Kasi minsan kapag nawawalan ng time si mommy at si daddy sa anak, yung anak maghahanap ng makakausap, maghahanap siya ng time or ng attention sa iba. Kaya fo-focus siya sa social media. Marami akong friends dito na pumapansin sa akin. So dun siya nagbibigay ng time. So tayo dapat we have time and open tayo na makipag-usap, mag-check kung anong nararamdaman ng anak natin, anong pinagdadaanan or anong nangyayari sa kanya. And then lastly is teach your children to be share aware to protect their privacy. Share aware, simply think before you post, think before you upload, i- ituro natin sa kanila na lahat kung ano man yung ipopost natin, ano man i-upload natin, kahit burahin mo yan sa device mo, nandyan na yan sa cyberspace. Di na yan mawawala. Kaya dapat aware yung anak natin, ituro natin na yung anak natin maging aware kung ano at alin lang dapat ang i-post sa social media. And that's all. I hope meron tayong natutunan dun sa mga data and information na mga nabanggit ko. And again, thank you everyone for joining us. Okay, thank you po, Ma'am Dayan, for that very informative presentation. Again po, everyone, if you have questions, please type it sa comment section and we will have a question and answer portion with our speakers later. So dun po sa wala kanina, to receive your certificate for this webinar, dapat po may passing mark kayo sa quiz after this webinar. So this stream will be up until tomorrow at 9 a.m. So you have time to rewatch this before we post the link for a quiz tomorrow. So we will post the link po sa Cybersecurity Facebook page. So go and like our page and stay tuned for updates. Okay, so our final speaker, you may already know her, lalo na po dun sa mga nanood sa first cybersecurity webinar. If you missed it, it's still available here on YouTube. Okay, so, but for those who are new here, allow me to introduce our next speaker. Okay, so Miss Fleur Delise A. Nadwa graduated with a degree in English Studies, major in language, from the University of the Philippines, Diliman, and is currently working on obtaining her master's degree in Development Communications from the UP Open University. She worked as a TV writer, segment producer, and reporter, editor-in-chief for books, and advocacy officer for various sectors. Venturing into cybersecurity was an accident, but it has opened a new door for her to serve the country. Her work has exposed her to the imminent threats in cyberspace, thus her fervor to share her knowledge on this area to keep everyone safe in cyberspace. She is a graduate of the executive course on the application of international law in cyber operations in Bangkok, Thailand, and was qualified to attend the alumni workshop on international law norms and capacity building measures applicable to cyber operations in Singapore. She was trained under FBI's Intermediate Cyber Investigative Training course, participated in the Cybersecurity Strategy Development Workshop by the Center for Civil Military Relations of the Naval Postgraduate School of Monterey, California. On free days, Ms. Fleur joined her friends in giving free cybersecurity trainings as part of their personal advocacy. So everyone, Ms. Fleur Delise A. Nadwa.
ka talagang pakialam, no? Ha? Habang kumakayod ako, wala kang ginagawa kundi maglaklak na maglaklak! Hoy! Nakikinig ka ba sa akin? Wala na nga tayo pang gastos dito. Pumili ka pa ng lintik na computer na yan! Mama, makakatulong kay Ella yan. Ano makakatulong? Wala naman siyang ginagawa kundi maglaro dyan. Paano makakatulong sa kanya yan? Abubutunan na nga tayo ng kuryente, oh! Wala na tayong pangkain, wala tayong pera, wala kang trabaho, gastos ka pa rin ng gastos! Ano ko ba naman pambihira ka naman, oh? Wala kang naitutulong sa akin. Andito ka lang, nakaupo ka buong mag-araw, nakaminom. Good night, anak. Tulog na, ha? Hello? Yes, she's ready. Good today. Yes, sir. I download the VPN service and I subscribe. Also, TOR, okay. Anonymous, no trace. Okay. Okay, good 15 minutes, yes. Wait, okay? Sir, what about the payment? Are you going to, transfer bank online? How will the payment? Okay. Okay.
Magandang umaga po sa ating lahat. Yung napanood pa natin ngayon lang, hindi po ito isang palabas lang sa isang teleserye sa TV. Hindi po ito isang video clip lang na napapanood natin sa YouTube, kundi ito po isang katotohanan sa ating society. So, what I'm going to talk to you about today is about the online sexual exploitation of children, o OSEC. OSEC po yung tawag natin dyan. So ang title po ng aking presentation today ay The Secret Pandemic, OSEC, The Secret Pandemic. Paano po ba siya naging secret pandemic? Makikita niyo po yan dito sa aking presentation. Ano po ba ang online sexual exploitation of children muna? I'm gonna give you an idea of what it is. Sabi nila, it refers to crimes committed by offenders who are using information communications technology or the internet to facilitate the sexual abuse of children. Ano po ba ang mga forms ng OSEC? Unang-una po, yung child pornography at yung child sexual abuse materials o yung tinatawag nating CSAM. Ang CSAM, child pornography and child sexual abuse materials. Ang pangalawa po, yung grooming for sexual purposes. Pwedeng ito cyber enticement or online solicitation. Mamaya, I'm gonna give you the definition of grooming para magkaroon po kayo ng idea. And then, the next one is the exposure to traveling sex offenders. At ang pang-apat ay ang live online child sexual abuse o cyber sex. At ang panglima, ang online mediated transactions for sexual exploitation or sex trade. Ito yung mga transaksyon na nangyayari online para sa sexual exploitation of children. Ang grooming, sabi ko kanina, I'm going to give you an idea. Grooming is when someone builds an online relationship with a young person or a minor or a child and tricks them or pressures them into doing something sexual. May iba tayong tawag dito minsan. Minsan, ginagawa siya catfishing. Yung isang matanda na pala, pedophilia, nagpapanggap na isang ka-age lang ng mga teenagers natin. Bata, tapos niligaw-ligawan yung mga anak natin. Tapos later on, magpapasend ng mga nude photos, nude videos sa bata. So, yan yung grooming. Isa din niyang OSEC. At ito ang mensahe namin sa lahat. OSEC is a crime. It is a crime. Hindi lang po siya basta-basta lang nangyayari na nakikita natin online na may nagpo-post. Criminal po ito. At criminal offense po ito. At ang mga gumagawa nito ay maaaring makulong. Sa child pornography, it is covered in Public Act 9775 o Anti-Child Pornography Act of 2009. It is also a criminal offense under Republic Act 1175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Ang cybersex naman under 10175 is also a cybercrime. So, yun po. I've already said na it's a crime. Kaya ito po ay isang seryosong usapin. And I want to discuss it now dahil yung mga nanonood po sa atin ngayon, ang mga kasama natin sa webinar na ito ay mga parents din po. Mga katulad kong parents. Mga parents na ayaw nating makita na yung mga anak natin ay na-exploit, napapagsamantalahan ng mga tao, ng mga kriminal sa internet. Dito po sa Pilipinas, I am saying that it is a pandemic pala. Let's go back to the title of my presentation. OSEC, The Secret Pandemic. Secret dahil hindi lahat sa atin nakakaalam na ito ay nangyayari. Na ito sa araw-araw na ginawa ng Diyos, maraming bata ang na-expose sa danger na ito. And it is not just happening in the Philippines, dito sa Pilipinas o sa mga bansang mayayaman, kundi it is happening globally. It is happening globally. That's why it is a pandemic. But I want to call your attention dito sa slide na ito. If you can see,
Ang Philippines tops the global source of child pornography according to UNICEF. At tinawag pa tayo ng UNICEF na global epicenter of live-streamed child pornography. Ganun po kalala ang OSEC sa Pilipinas. Kaya po naglakas ng loob kami na today i-bring up sa inyo ang topic na ito para po magkaroon tayo lahat ng idea dito sa isang salot sa internet na sumisira sa ating mga anak. Tingnan po natin yung situation that is surrounding us right now, that is affecting us right now. If you're going to see this slide, this is from We Are Social. Ito yung increase in online and digital activities nitong April lang, nitong enhanced community quarantine lang po. Pagpasok ng COVID, noong April, this is the statistics. May 57% increase sa watching ng homes, panonood ng mga streamlined services sa ating mga bahay. So makikita niyo po dyan, mga tao, mas maraming time na, 47% yung increase ng pag-spend ng bawat isa sa buong mundo. Hindi lang po ito Pilipinas, it's globally. Sa paggamit ng social media, mas marami na rin ang nag-spend ng time sa messenger services. At marami pa pong iba. Nakikita nyo, these things here, ay yung mga digital activities that you are seeing here, these are all online. Okay? So, habang nagkakaroon po ng ECQ, mas kailangan natin kasi ng libangan at karamihan sa atin nag-work from home. Kaya tumaas po ang level of engagement natin sa mga digital activities na ito. At yung isa pang factor at iba pang mga factors na nagpapataas ng incidence of OSEC ngayong ECQ ay ang, syempre, cheap and high-speed internet. Aminin natin, hindi man ganun kabilis ang internet natin, pero mas mabilis na ito compared sa early 2000s, ng mga panahon na yon na kailangan pa nating mag-dial up. At it is cheaper because ang daming promo. Pwede na tayong magkaroon ng 50 pesos for 3 days. Meron ka ng internet connection. May data ka na for 3 days, di ba? So, yung isa to sa mga factors kung bakit mas maraming nakaka-engage na ngayon sa mga gawain ito. And then, syempre, yung mobile phone ownership, mas dumadami na ngayon ang merong cellphones. Wala ka nang halos makita sa Pilipinas na walang cellphones, especially yung mga working, yung mga middle-aged people hanggang sa mga kabataan. And then, the time to spend online ay tumataas din as schools are on lockdown. So yung mga kabataan natin ay napipilitan na magstay sa bahay, therefore to go online. And then, the other one is because of the ECQ, walang pangkabuhayan ng mga tao, bumaba ang kanilang economic means. So, isa ito sa mga factor na napipilitan ng mga tao na pumasok sa mga illegal na gawain tulad ng OSEC. Okay, so ito naman globally, yung sitwasyon natin. It is said that 99% of children and young people under 18 worldwide, which amounts to 2.34 billion, live in one of the 186 countries with some form of movement restrictions because of COVID. So, hindi man sila total lockdown, pero halos hindi na sila makagalaw. They have to stay at home. And then 60% of all children live in one of the 82 countries with a full or 7% or partial 57% lockdown, according to this accounts to 1.4 billion young lives who are now at home and who are at risk of OSEC. Ngayon naman sa Pilipinas, this is our current situation. This is the nakasaad po ito sa 6th report ng ating presidente sa Congress noong May 4. As of April 30, 2020, sabi niya, the PNP has recorded 763 cases of crimes against women and 521 cases of crimes against children since the implementation of the ECQ. So makikita po natin na during the time of ECQ, tumataas talaga ang prevalence ng pang-abuso sa ating mga kabataan. Okay, so ngayon naman sa slide na ito, I'd like to point out kung ano yung sinabi po ng National Baseline Study on Violence Against Children. Sabi dito, nearly half of Filipino children have experienced violence on the internet, mostly sexual in nature.
And then 8 out of 10 Filipino children are further at risk of being sexually abused online, while 5 in 10 think that their friends participate in risky behaviors using the internet. And this one is according to UNICEF. So makikita nyo na po, no? Nakikita nyo na yung landscape natin dito sa Pilipinas in terms of OSEC. Ito naman, in our next slide, we have this this is a data from NCMEC. This is the National Center for Missing and Exploited Children. Sa tip line nila, ito yung data nila. Okay, as you can see, in 2020 alone, noong January, nagkaroon tayo ng 31,266 na mga tips, mga reports on OSEC. And then sa February, nagkaroon tayo ng 59,152 reported cases, mga reports. And then in just April, may 80,474. But I'd like to clarify then na hindi ibig sabihin nito ay yan yung mga cases. These are the tips that were received by NCMEC. And ito yung mga, hindi din siya nakaano kung alin doon yung iisa. So these are just the number of reports. So pwedeng magdoble yung mga ni-report nila that they have seen online. Okay? So nakikita nyo po yung taas niyan. Tumataas po siya. Pero dati pa kasi, if you are going to track, nakikita nyo 2018, 2019 up to 2020, makikita ninyo na halos same yung mga numbers. So ibig sabihin, talagang prevalent talaga ang OSEC sa buong mundo. Okay, so Philippines is one of the top 10 countries producing child pornography. Nakakabilib ba kayo doon? Kapani-paniwala ba yon? But it is true. Cybercrime dens have been operating in almost all parts of the country since 2012. Diba? Cybercrime dens, ibig sabihin, mga sindikato na to. Most especially in Luzon and Cebu. Karamihan ng mga dens na to. You'll find them in Luzon and in Cebu. And then these are operated by syndicates. Mas nakakatakot na, diba? Kasi syndicates ang nag-ooperate sa kanila. And then international tourists with the help of Filipino cohorts, nangyayari yon. Yung mga international tourists, tinutulungan pa ng mga sarili nating kababayan para gawin ang mga evil acts na to dito sa ating bansa at sa ating mga kabataan. And then recruiting poor or marginalized Filipino kids and supervising the pornography operations. So what are the contributing factors to OSEC? Marami po siya. Maraming contributing factors. Isa na dito ang poverty. Always poverty naman. And then, yung pangalawa, personal ones. Yung sa mga perpetrators, yung mga nagbebenta ng mga anak, yung mga nagbebenta ng mga bata, ng mga pornographic images ng mga bata para sa sarili nilang kapakanan. And then, there's peer influence. Pag halimbawa, yung mga bata, nakikita nila, yung mga kaibigan nila, ginagawa dito. So, syempre mga bata yan, yung kanilang pag-iisip hindi pa properly molded. So, kung ano yung nakikita nila, pwede din nilang gayahin. And then there's a prevailing social and gender norms. Mga ano natin, mga kultura natin, yung mga tradisyon, yung mga pag-iisip natin. And then there's a culture of silence and deference to elders. Pag may matanda na kasi, may kultura kasi tayo to respect the elders. So pag yun ang gumawa sa atin, karamihan yung mga bata sinusunod kasi mas matanda sa akin. Kasi parte yun ng kultura natin bilang isang Filipino. And then there's an increase in internet access, na-discuss ko na kanina. And then cheaper devices. Pwede kang makabili ng second hand na mga mobile devices. Sinabi ko na din kanina yon. And then standard of English is high. So meaning, bakit? Kung marunong ba mag-English, bakit? Ano yung connect nun? Because they were able to transact with foreigners, okay? Para sa mga gawain ito. And then, there's a well-established money transfers. Pwede kang magpadala, meron tayong, ano ba yung mga usually padala from ibang bansa?
Western Union, meron tayong mga ganon. Meron na rin mga bangko. So, andaling magpadala ng pera. Ngayon, magpadala ng pera para sa isang transaksyon na ginawa mo. And then, there's a shift in parenting dynamics due to migration. So, hindi na tayo ganon ka-conservative masyado. And then, there's modeling. Yung parents, relatives have been engaged in the sex trade. So, parang sila mismo, nire-replicate na lang nila yon sa mga anak nila. And at the same time, yung mga bata din naman, since ganun na yung trade, na nandun yung parents sila, pati sila, ganun na rin yung ginagawa. And then sa mga facilitators naman and perpetrators, yung mga facilitators are persons that are usually known to the child or the child victims and the survivors, and oftentimes members of their families and communities. Yung nakita ninyo kanina sa video na pinalabas namin, isa yan sa mga example. So yung mga bata, nagiging mas successful ang crime na ito dahil nga yung gumagawa mismo ay yung mga parents, ay yung mga kamag-anak natin. So ikaw, yung trust mo, yung tiwala mo, yung respect mo nandoon, yung mga bata. Diba? So pag sinabi ng nanay nyo, it must be right because it was your mother telling you to do it. So, ganun usually yung setting na nangyayari. So kaya malaking factor siya kung ba't nagiging successful ang OSEC. And then, offenders are not necessarily technology savvy but are skilled enough to use the internet to conduct OSEC activities. Hindi mo kailangan masyadong marunong sa internet o masyadong, techie na person, ika nga. Marunong ka lang mag-upload ng video, maggumamit ng mga messenger or yung mga communication apps, okay na yon, pwede na. Okay? So, hindi siya mahirap na pumasok sa trade na to because hindi mo kailangan ng masyadong technical know-how. And then, offenders claim that no harm has been done to the children as children are just filmed while at play or having shower. So sabi nila, parang yung kanina, sabi nila wala namang nangyayaring masama sa bata eh. Wala nangyayaring masama sa bata kasi hindi ko naman siya nahawakan physically. Pinifilm lang siya, binivideo lang siya habang naglalaro siya or nagsha-shower siya, it would not do him or her any harm. Yun lagi ang iniisip ng mga tao, yung mga perpetrators. Kaya mas madali sa kanila na gawin ang mga ginagawa nila. But then, may effects to sa ating mga kabataan. Ano nga ba yung mga effects nito sa ating kabataan? Kasi usually, sinasabi lang sa atin, masama yan, masama kahit hindi mo hawakan, hindi mo na-rate ng personal yung bata. Pero so hindi siya parang hindi ganun kalaking effect sa bata kasi walang physical touch, walang physical na gawain na involved. But then eto po yung mga effects sa ating mga kabataan. Some cases lead to physical sexual abuse when sexual predators decide to personally visit the child he abused online. May kaso po tayong mga ganyan. Pag nakikita ng mga pedophile, ang mga bata online, naka-chat, nakaganon, there's a possibility that they would come to the Philippines, punta sa lugar nila at i-meet yung child at maging yung pang-aabuso ay magawa na physically. Okay? And then any form of sexual abuse, including virtual, greatly damages the overall well-being of a child, preventing him or her from achieving his or her full potential in life. Yung kinabukasan po ng mga anak natin ay naaapektuhan kasi nagkakaroon siya ng damage psychologically at sa buong well-being po ng mga anak natin. Ano pa po ba? Child victims of pornography normally develop a long-term psychological trauma. Nagkakaroon po ng trauma yung mga bata. Kahit hindi sila nahawakan, nakita niyo yung kanina sa video, yung bata, nagwala na in the end kasi nag-trauma na siya every time na nakikita niya yung video ng lalaki. And then images that are uploaded on the internet is difficult to remove and may last forever. Kaya yung trauma ng bata, as long as it's there on the internet, hindi po mawawala-wala yan. At once you upload something on the internet, it is very hard or you cannot actually retract it. It's just somewhere there lying around. Kaya yung damage nun ay forever na nandoon din.
And then, children, adolescents don't understand the implications. Hindi nila naiintindihan kung ano yung mangyayari sa kanila, ano yung implikasyon ng mga nangyayari sa kanila pag nabiktima sila ng OSEC. Hindi nila naiintindihan yon kasi bata pa sila. And thinking that sexual encounter with children is normal. Okay? Nagkakaroon sila sa isip nila na ang sexual encounter sa mga kabataan ay isang normal na gawain ng isang tao. Ganun po kalaki at kadip ang nangyayari sa pag-iisip, psychologically, at sa buong katauhan ng ating mga anak. But the thing is, eto na nga yung nangyayari sa kanila. Eto yung nangyayari sa bansa natin. Ang dami-daming kaso, ang dami-daming nagiging, tayo ngayong epicenter daw epicenter of this secret pandemic. Pero bakit hindi natin na alam natin kung ano din ang epekto nito sa ating mga kabataan. Pero bakit hindi siya nawawala? Dahil ito pa yung mga challenges na meron tayo. Yung borderless po kasi yung technological advancement. Ang internet ay borderless. Hindi po siya, dahil nasa Pilipinas ka ay nasa Pilipinas lang. Yung mga images that you upload online na nasa Pilipinas lang. Pero lahat po ng in-upload natin sa internet, lahat ng ginagawa natin dyan, it's borderless. Hindi lang sa Pilipinas, halimbawa at saka kausap mo sa US, Pilipinas at US lang siya nag-exist. No! It is globally. Buong mundo po yon. And hindi po siya, and yun yung problem po natin. Yun yung problem natin. Nahirap mahuli ang mga perpetrators because technological advancements are borderless. And then, pangalawa, there's a lack of training to frontliners on cybercrime response. Bago lang po kasi tayo dito Tingnan nyo nga po yung Cybercrime Act natin, 2012 lang. And it was not even enacted in 2012, but it was enacted later on, 2014 pa siya because of some issues that they had to iron out before it could be enacted. And then, so yun po, marami din tayong problema. In one of the talks that I attended, in one of the seminars that I attended in Singapore, sabi ng head nila ng cybersecurity agency nila doon, cyber criminals are working at the speed of time. But we, the law enforcement, are working at the speed of law. Nakuha niyo po? Cyber criminals are working at the speed of time. But tayo, speed of light. But tayo, we are working at the speed of law. So, dahil syempre, mabagal naman talaga sa processing ng law natin. Kaya ang hirap. Plus, yung training nga ng mga frontliners natin sa cybercrime response, hindi pa gaano ka-intense. Okay, and then children and communities are not aware of OSEC red flags. Kaya po namin ginagawa ang mga ganitong awareness seminars para po malaman natin, mga magulang, mga communities natin, mga kabataan natin, kung ano yung mga red flags ng OSEC. Okay, kasi minsan hindi natin alam hindi natin nakikita yung warning na OSEC na pala to. Kaya pag nare-realize mo lang ng kabataan na biktima na sila ng OSEC when they're already, kung nabiktima na sila. Okay? And then, children and parents are not aware of the dangers online. Yun din, kulang pa rin ng awareness. It all boils down to awareness. The protection on the internet, kailangan talaga ang awareness. Kung anong nangyayari online, ano yung mga dapat mong bantayan, ano ang mga dapat mong gawin. So because of the lack of awareness of the dangers online, masyado tayong lax sa paggamit ng internet. Masyado tayong petics. And then, meron din tayong kamalayan na ganito. No touch, no harm. Okay? No touch, no harm. Yan yung kamalayan natin na masyadong nagpapalala ng OSEC sa ating bansa. Kasi para sa atin, para sa atin kasi, lalo na yung mga magulang na naghihirap, kayang-kaya nilang ibenta yung mga anak nila. Video lang naman yan Hindi naman tinatouch ng mga pedophilia na nanonood, na nagbabayad yung anak ko. So wala namang harm sa kanya kasi hindi naman siya nahawakan which is very wrong.
very wrong. So, yun po, yun yung isa sa mga challenges natin, yung kamalayan na ganon na meron tayo as Filipinos. And then, we have lack of public awareness nga. Medyo, ano yun sa kanina, related siya. And then, we lack the resources to support the rehabilitation of victims. Pag may mga nare-rescue na po tayong mga victims, kulang pa rin tayo ng rehabilitation, ng resources para sa ganun. And then, we also have limited innovative materials, not responsive and inclusive ng mga materials. Okay? So, at yung isa pa is yung weak enforcement of existing laws. Meron na po tayong mga laws aside from cybercrime, the Cybercrime Prevention Act nga of 2012, may iba pa tayong mga laws. Yun nga yung sinabi ko rin kanina, yung Child Pornography Act. Meron din tayong mga Anti-Voyeurism Act. Marami po yan. Tapos yung violence against women and children, nagagamit po natin yan. So, kaya lang po, hindi ganun kalakas ang enforcement natin ng mga existing laws na to. So, ito po yung mga challenges. Ito yung mga problema natin kung bakit hindi natin masyadong nasosolusyonan itong OSEC sa ating lipunan. Okay, so nangyayari po ba talaga ito? Let me give you some case studies, okay, ng mga nangyari na ganito sa Pilipinas. So in 2017, there was an American named David Timothy DICT. He's an American who was busted by the NBI on April 20, 2017 for running a cybersex den in Mabalacat, Pampanga. Two girls aged 9 and 11 were rescued in the operation. And then Cassie, isa to sa mga biktima niya, who was 19 then, and one of his victims was only 12 when she started, when she was forced into cybersex by the American. The youngest daughter, Cassie, belongs to an impoverished family, sa isang mahirap na pamilya, and pinaniwalaan niya yung taong ito na pag tinanggal siya sa village nito at dinala siya sa city, ay aahon sila sa kahirapan. So yun yung nangyari po. So as you can see, eto pa yung mga nahuli, eto yung crime scene nung nahuli tong si David Timothy DICT sa kanyang den. Yung pangalawa nating kaso, American den, he was sentenced to 330 years in prison after being convicted on child pornography charges and for taking sex tourism trips to the Philippines. Okay, hindi lang siya na kontento sa pornography, sa mga videos, kundi pumunta talaga siya sa Philippines, making videos of his sexual encounters with children as young as 6 years old. Imagine nyo, ang anak ninyo 6 years old at biktima ng mga to, and posting them online. His trips to the Philippines began in 2005 hanggang 2016. 11 years. 11 years ng kababuyan sa mga kabataang Pilipino. Our case number 3 is Peter Scully. Ito medyo, alam ko maraming nakakaalam nito kasi medyo morbid talaga yung ginawa ng taong ito. So in 2015, this Australian pedophile, Peter Scully, may asawa tang Pilipina, was nabbed in the province of Bukidnon for allegedly running a child pornography ring. He, along with a Filipino cohort na alam ko asawa niya, lured street children and young scavengers in Cagayan de Oro to rape and torture in front of the camera while pedophiles across the globe paid to watch. So kawawa po yung mga street children. Hindi porket naman yung mga kabata nasa kalye, wala na rin silang karapatan tulad ng mga anak natin na pinapalaki natin sa mga bahay natin. So ito po yung ginawa nila. And he was also charged for killing a 12-year-old girl whose body was found buried underneath the kitchen of his rented house. At ang batang ito ay isa din sa mga street children na nakuha nila. Okay, so ano nga bang magagawa natin? Bakit ko nga ba sinasabi sa inyo tong about sa OSEC, kung gaano kalala ang OSEC dito sa Pilipinas? Because I know that you as parents, we can do something. Unang-una po para sa mga anak natin. Yung iba po na-discuss na kanina ng ating mga kasamahan. So what can us parents do
Okay? So do not prohibit your child to use technology. Hindi porket naman dangerous ang internet ay hindi mo na siya paggagamitin. But just put restrictions, okay? Medyo pero maglagay tayo ng limits, but don't restrict the child in using technology. Show interest in your child's online activities. Pakita nyo na interesado kayo sa ginagawa ng anak nyo. Kasi pag hindi nakikita niya hindi kayo interesado, baka kung ano-ano yung pasukin ng mga yan. Okay? And then, pangatlo, keep in mind that you are in charge. Ikaw pa rin ang in charge at hindi ang anak mo. Kaya ikaw ay may karapatang to check kung anong ginagawa ng anak mo. And you have to make your child understand that you are in charge. And then, make an agreement in your family on the use of the internet. Kayo mismo sa family, mag-usap-usap kayo. Maglagay kayo ng rules and regulations on the use of internet. For example, by 9 o'clock ng gabi, nakasara na ang ating Wi-Fi. So wala nang mag-internet beyond that kung hindi man naman emergency or kailangan. Okay? So yung mga ganong agreements, that is good for the family. And that is one way to protect your child from OSEC. And then help your child understand the concept of privacy. Ipaintindi natin yung privacy sa mga anak natin. Ipaintindi natin sa kanila kung anong parts ng katawan natin ang hindi pwedeng makita ng iba. Okay? As young as they are. Kahit mga 2 years old, naiintindihan na yan. You can teach your child na huwag ipapakita yung private parts nila, huwag ipapatouch sa ibang tao. And madadala nila yan hanggang sa kahit nag-i-internet na sila, alam nila kung ano yung mga hindi dapat ipakita at ang mga pwedeng ipakita on the internet. And then encourage your child to be a critical thinker when using the internet. Okay? I-encourage natin yung mga anak natin na pag gumagamit ng internet, gamitin din ang isip. Think before you click anything. Think before you share anything. Okay? So pag meron na, parang nagdududa na sila sa ginagawa ng mga kausap nila, then it's time that they stop communicating with that one. Okay? And then, keep your communication line with your child open. That is very important. Kasi mas nagiging open ang ating mga anak sa atin kapag may open communication tayo with them. So mas madali mong malaman kung anong nangyayari sa kanya, kung sino yung makausap niya sa internet. Okay, and then know the appropriate screen time for your child. Kanina, diniscuss na din yan ni Ma'am Thelma sa inyo kung ano yung mga screen time for your child. So I hope i-apply nyo yun. I-apply nyo yun sa mga anak ninyo para matutukan ninyo kung ano lang yung mga ina-access nila at kung gaano lang yung hindi sila babad masyado, hindi sila babad sa dangers ng internet. Okay, so but there's more that you can do. Okay? And what is that? That is to report. But what to report? Kung may alam ka na ginagawa ng kapitbahay mo o kamag-anak mo na ganitong activities, like for example, yung pinakita namin video kanina, o sila mismo yung nag-upload ng mga pictures ng mga anak nila o yung mga kamag-anak nila sa internet para pagpiestahan ng mga pedophilia, you can report them, okay? You can report the perpetrators. And what to report? What do you report? I-report ninyo ang pangalan, date at ang location ng abuse kung pwede, where the person resides, and then the description of child or the name of the child if possible. Kung may foreigner na involved, magdagdag din kayo ng information of the foreigner, okay? And then you can also report child pornography and child sexual abuse materials or CSAM sa mga later on, papakita ko sa inyo kung saan ninyo sila pwedeng i-report. Okay. And then where to report? Unang-una, you have, by the way, gusto kong i-emphasize muna, alam ko ito yung isa sa mga pinaka-concern natin kung bakit hindi tayo nagre-report kahit na may mga alam tayo. Dahil yung sa secrecy, ayaw natin kasing ma-involve. Usually yung mga tao, ayaw ma-involve. Ayaw, natatakot na sila yung balikan. Okay? Nasa psyche na natin yon. Kumbaga, yun yung unang-unang pumapasok sa isip natin kahit gusto natin mag-report. So, eto po, ina-assure namin kayo na pag may mga report na ganito, mabibigyan kayo yung unang ina-assure sa inyo ng authorities ay ang
pagiging yung privacy po ng katauhan ninyo, yung pagtatago nila ng identity ninyo. Okay? So first, you can report to the Barangay Women and Children Protection Desk sa inyong mga barangay nga. Kung wala kayo noon, you better go to the PNP Women and Children Protection Center. Nandyan po yung mga numbers, naka-flash sa inyong screen. Or you can go to the NBI Anti-Human Trafficking Division. Nandyan din po yung number. Or you can go to DSWD. Pwede din po sa ECPAT, Philippines. Nandyan din po yung number. And then you can report din sa NECMEC po. Yan dyan po yung nilagay ko yung URL where you can report. So lahat ng mga pornographic materials na makikita ninyo, about children, pwede nyo pong i-report dyan. So ngayon, papasalamat po ako sa mga Actually, hanggang doon na lang yung presentation ko. Pero gusto ko po magpasalamat sa mga tumulong sa akin para sa mabuo ang presentation na ito. So ito po ay well-researched to. Galing po ito sa mga authority who are really advocating for OSEC po, yung zero OSEC. So muna po si ECPAT Philippines, and then we also have the DOJ OOC, ECPAT Philippines po, si Sir Gino, and then Department of Justice Office of Cybercrime, si Attorney Medina, and then we have Plan International, si Ms. Sheila Estabillo, and then si Sir Willie Awitan. I don't know if he is watching, but he was one of those people who contributed a lot to this presentation po. And then, yun nga, before I end, let me go back to the question that was posed earlier in the video that we showed. Minsan sinasabi natin, paano nagagawa ng mga evil na tao, mga demonyong tao na to, ang gawaing ito? Okay? How can bad people do this to our children? Pero yung question po natin ngayon, bakit may mga mabubuting tao? Bakit po tayo, may nakikita tayong ganito, pero hindi natin pinagbibigay alam? Yun lang po, maraming salamat at I hope may natutunan po kayo sa ating presentation ngayon. Maraming salamat po. Okay, thank you so much, Miss Fleur. So, kamusta naman po ang ating viewers? Info overload po ba? So, yun nga po. So, dahil sa nakita natin na presentation and video galing kay Miss Fleur, we see that parents indeed play a big part in a child's digital citizenship. So whatever disciplinary practices ang ginagawa sa physical world needs to be done na rin po sa cyber world. We can no longer turn a blind eye to this reality. Okay? Digital parenting is a huge responsibility. Okay, so let's move on. Ngayon naman po, we will now be answering questions from our audience. So may I please invite our speakers, Ma'am Thelma, Ma'am Diana, and Miss Fleur, to answer our questions, to answer the questions of our audience, please. May I invite you back on the screen? Ayan. So, hello po sa ating naggagandahang mga speakers. Hello. So, Hello. let's see po. I have questions here. Salamat nga pala po din sa ating teammate na si Ma'am Mary Jane Salvador. Kung nakikita nyo po, nagko-comment din po siya. At ito po yung mga nakuha nating question. So, any one of you can answer this po, Allow me to read. So may nag-a-ask po, digital parenting calls for teaching our kids the responsible use of ICT. What is the best advice you could give to OFW parents? Who can answer Kung that? sasagot, Sige po. Go ahead, Ma'am Thelma. kasi nakaka-relate ako dahil OFW dati ang aking husband. So, kung pareho naman kayo na nasa abroad, di ba may naiiwan namang guardians? Ito namang digital parenting, hindi ibig sabihin na sa mga magulang lang. Pwede rin ito sa mga tita, sa guardian, sa lolo, sa lola, na nangangalaga sa ating
mga anak. So kung may naiwan naman po sa Pilipinas na nangangalaga sa ating mga anak, siguro i-share din natin yung information na natutunan natin dito sa webinar natin, na yung system time, yung monitoring ng ating mga anak, siguro i-share po natin para namo-monitor din po nila at na-update din tayo kahit nasaan man tayo ng mga nag-aalaga sa ating mga anak. So ganun po yung suggestion ko. Kasi syempre, nagko-communicate din naman tayo, hindi na kagaya dati. Mahirap ang communication sa abroad and Philippines. Ngayon, madali na, di ba? Ano na, on time, di ba? So pwede naman tayo makipag-usap sa ating mga anak, may time tayo, at kausapin din natin yung mga tao na nangangalaga sa kanila po. Thank you. Okay, thank you so much, Ma'am Thelma. Any more comments po from Ms. Fleur and Ma'am Dayan? All good? Okay, so let's proceed to our next question. So itong question na to po is dahil sa nangyayaring pandemic po ngayon. Okay, so I am a teacher and my concern is how can we regulate the screen time of our students if they are compelled to do online learning or e-learning? You can answer. Sige, Flower, ikaw. Clay, I think we didn't hear you. Can you repeat the question? Naglalag kasi. Oh, sorry. Okay. I am a teacher and my concern is how can we regulate the screen time of our students if they are compelled to do online learning or e-learning? I think we have to make the separation kasi of the time that they spent learning. Like for example, yung mga school activities. Kasi usually ngayon, we have sessions with the teachers. So don't count that as the screen time. Kasi parang classroom, ano na nila yun eh. Yun yung parang classroom time nila. So yung the rest of the time that they do online or with their digital devices, that's the screen time. You don't make accounting screen time na allowed sa kanila. So for example, they're given 2 hours of screen time, then maybe they can use that playing Mobile Legends or browsing their Facebook. But you just separate kasi mahirap nga naman, tama. If you're just given 2 hours and then you have like 2 hours din yung 2 hours din yung online session mo for e-learning. So mahirap yon. So I think you have to separate the e-learning time and the screen time as well na allowable sa kanila. Okay. Thank you so much, Miss Fleur, for that. Okay. So sana po nasagot po ang tanong na yun kasi marami pong questions na yun po halos ang tanong dahil nga po sa ECQ, ang mga bata babad, pero dahil po yan sa e-learning. Ayan, sana po nasagot po ni Miss Fleur ang inyong tanong. Let's move on to the next question. Meron po bang application or phone setting na parang timer na kapag na-reach na yung time is mag-off or mag-auto-lock yung cellphone or gadget? Ano pong, who can answer this? Yes, Miss Ma'am Dayan. Meron ako yung papakita. Kita nyo ba yung sa phone? Kita nyo? Ayan, dito sa may settings, meron ditong kids space. Dito sa kids space, dito natin pwedeng yung duration allowed for kids. And bigla siyang mag-turn off kapag na-reach na niya yung example is 1 hour. Na-reach niya na yung 1 hour. Habang gamit siya ng kids nyo, bigla siyang mag-turn off kasi na-reach niya na yung duration. Doon naman sa iba, eto naman, kung ibang smartphones naman, papakita din ako.
Ito example, dito sa phone ko, dito sa settings, and then meron ding apps assistance. Dito sa digital balance, makikita natin yung yung screen time ko, ayan. Kung ano din yung mga apps na nagagamit ko, and then kapag ini-start mo siya, pwede mo na rin siyang i-ano, this is my kids phone example. And then, ayan, set ka din ng, kunwari is 1, ayan, ng limit. And then, may end time din, and then ganun din, mabablock din yung apps kapag natapos na yung limit niya. And then, aside from this limit dun sa oras, pwede rin tayo mag-limit kung iaano natin, explore natin yung mga phones natin. Meron din ditong ililimit mo kung ano yung mga pwedeng apps, kung ano lang yung accessible na pwede. Just explore your settings, phone settings, and then lahat naman ngayon ng smartphones meron ng kids space or yung management para sa mga kids. Yun lang po. Okay, and then I'll also have to add, Clea, that there are other apps. Aside sa dun sa nasa loob na ng phone ninyo na settings, you can also use some other apps. There are available apps on the app store, pati sa iTunes. So one example is yung screen time. Tapos if you also check, marami pa po kayo makikita. Kayo na lang po yung mag-decide kung anong mas gusto ninyo. Kasi yung iba doon, aside sa screen time na limit, you can also check kung ano yung mga websites na pwede lang or mga apps na pwede lang na gamitin ng mga anak ninyo. You can explore. You can explore actually. Okay, so mukhang ang common na solution dyan is exploration. So as parents, it is our duty na pag-aralan po itong mundo na to kung nasan na po yung mga anak ninyo. Kasi ako di pa po parent. Okay, so we have a last question here. So I guess all three of you can have your answers here kasi relate po kayo dito sa question po na ito. Since work from home is advised in this time of COVID-19 crisis, how do we model to our kids the moderate exposure to our screen? So everyone, so first, Miss Fleur, go ahead. That is very hard, especially at our work sa DICT, because we have to be 24/7 always. Even if it's not work from home, we have to be 24/7 online because we have to monitor cyber attacks, or if if there's something needs to be done in the office. So it's hard, but you have to explain. The thing is, you have to explain to your child that it's part of work. And then from what I have learned sa mga natutunan ko with my son, he always asks na parang he wants na if it's our time together, kailangan nakafocus ako sa kanya at hindi sa phone ko. So you can do that. Ano mo sa kanya na may time ka sa kanya na siya lang at hindi mo kasama yung phone mo at hindi na di-divide yung attention mo dun sa phone mo. So I think yun yung masashare ko, and you have to explain yun nga, the importance of awareness. You have to explain to him what happens to him or her pag nakababad siya sa internet. Actually, dapat meron pang isang kasama na presentation tong digital parenting namin. It's what yung digital addiction. Maybe next time we can tackle it, yung digital addiction. So I think you have to i-explain niyo yung mga bata naman kasi nakikinig yan, especially if they know that you are serious. Nakikinig sila. So explain to them kung ano yung pwedeng magawa sa kanila ng mga gadgets nila pag sobrang tutok sila sa social media nila at sa kung ano-ano pang mga apps. So yeah. Ma'am Thelma, you might want to add more. Ayan. Kasi ito na ang new normal natin, di ba? So, ang new normal, meron ng work from home. So, kung meron tayong mga anak, may explain naman natin sa kanila na ito work.
Iba naman kasi yung dati nating work, napupunta tayo sa office, mag-aapon. Ngayon, nandito tayo sa bahay, pero kailangan pa rin nating mag-work. Sabi nga ni Flower, kami sa Cybersecurity, 24/7, naka-online kami. At kung ano naman, naka-online lang, kung merong kailangan gawin, gagawin natin, mga urgent na mga reports, mga kung ano-anong trabaho natin. Pwede nating explain yan sa ating mga anak. Kami dito sa bahay, meron din kaming may share ko, meron kaming movie time, may prayer time, 7 p.m., prayer time namin. Then after prayer, may movie time. So, yung gano'n, pwede mo naman gawa ng schedule o ayusin explain mo sa anak mo kung bakit ikaw ay work from home. Sila din, kung nag-aaral yung mga anak ninyo, iba naman yung dahil alam din naman ng mga guro, ng ating mga guro, yung screen time na recommended sa mga ages ng mga bata. So, yun lang po. Ma'am Dayan, how about you? Sa akin naman, ito, based on experience, lalo na yung chikiting ko is 5 years old, so medyo makulit talaga siya. While nag-work from home ako, lagi din siya nanggugulo. And then, ang setup namin is, she always asks kung nag-work ba ako. Example, hawak ko yung laptop ko or yung gadget ko, and then tatanungin niya ako, "Mommy, are you working?" Kasi if work time ko, maaalam niya na hindi ko yun ginagawa dahil lang hobbies, dahil lang spend ng time, kundi para kumita. Yun naman lagi yung sinasabi ko sa kanya. And kapag alam niya na nag-work ako, alam niya may limit yon na kapag, "Mami, kailan yung log out mo?" So alam niya na example is 6 p.m. log out ko na, and then close all the devices, and then yun na, family time na namin. Spend time na with her. And then siya naman, ang ginagawa ko sa kanya is, meron siyang screen time, and yet meron din siyang time for mga arts, mga crafts. Nag-print ako ng mga printable mga school works, and then parang same kami. Ako work from home, siya school from home. So doon pa lang na iintindihan niya na ano yung setup ng work from home. Yun lang. So more on explanation para maintindihan ng bata kung bakit tayo gumagamit ng gadgets while sila pinagbabawalan natin. Okay. May, before we sige end, po. I would want to answer one question Oh, sure, from Miss Fleur. Prisha. Can DICT and other law enforcement agencies shut down porn sites and apprehend its operators? If it's about children po, if it's child pornography, yes. Papa-shutdown po kaagad yan, and we can apprehend the operations. Pero kung it's just like Pornhub na walang halong child pornography, hindi po siya sakop ng batas natin for shutdown. Okay, so I think that's it. We answered all the questions of our audience in this webinar. Thank you so much, Ma'am Telma, Miss Fleur, and Ma'am Dayan for being here with us. Thank you so much for your time. Ayan po. So I guess that ends our digital parenting webinar. Final reminders po, we will have this video up until tomorrow at 9 a.m. So make sure to watch it again, lalo na if you're interested to get certificates. So ipa-private muna namin tong video bukas ng 9 a.m. Then after the quiz, ipa-public po namin ulit. So we encourage that you share this to those you think needs to hear or watch this, lalo na yung hindi mga nagising ngayong umaga. Okay, so like our Facebook page for more updates, that's cybersec.gov.ph, and subscribe to our YouTube channel, okay? So there will be more cybersecurity webinars, so stay tuned. So that's a wrap. Again, I am Clea, and thank you all for watching. Stay cyber safe and be digital parents. Thank you. Thank you.